<laughs> Ayan mga tol, kaya tumatawa si Oscar De La Hoya at si Bernard Hopkins Dahil knockout ang inabot ni Rolly Romero Kung matatandaan, dapat si Rolly Romero ang kalaban ni Ryan Garcia Pero biglang matras si Rolly Romero at pinili niya si Pitbull sa Cruz Akala siguro ni Romero, kaya niyang wasakin si Pitbull Cruz Pero nagkakamali siya, tinawag pa niya na Chihuahua Kung matatandaan mga tol, ah, sinabi ni Oscar De La Hoya dati Overpriced itong si Rolly Romero Nagpapataas daw ng bayad laban kay Ryan Garcia. So dahil hindi na ni Oscar De La Hoya yung demand ni Romero, eh biglang umatras ito at pili si Pitbull Cruz. Kaya tawang-tawa ngayon si Oscar De La Hoya dahil nagkamali ng desisyon si Romero. Kaya ngayon knockout tuloy ang inabot niya kay Pitbull Cruz. Nawala na ang kanyang titulo, hindi pa napalaban sa malaking pangalan sa boxing. Kaya yung marketing ngayon ni Romero, mababa na. Kaya maganda sana kung pagbigyan ni Tank Davis itong si Pitbull Cruz second chance ba? Pagbigyan ng rematch. Okay, sa ibang banda naman tayo, Errol Spence Jr. umakyat sa ring matapos manalo si Sebastian Pundura. Bago pa ang laban na yan, nagpost agad si Errol Spence. Gusto niya makalaban kung sino ang panalo kay Team Zoo versus Pundura. Ngayon natalo si Team Zoo mga tol, mas malakas sana ito na kalaban ni Errol Spence. Pero natalo si Team Zoo kaya mas easy fight na lang kay Errol Spence itong si Sebastian Pundura. Hawak na ni Pundura ang WBC at WBO. Kaya target ni Errol Spence, isang unified champion kaagad. Sabi ni Crawford, dapat pumila itong si Errol Spence, hindi na aagaw ng kalaban. Kasi itong si Terence Crawford mga tol, mandatory yan ng WBO eh. Super champion itong si Terence Crawford. Siya dapat ang mandatory sa WBO na hawak ni Sebastian Pundura. Pero ang ginagawa ni Errol Spence ay eh, sumisingit. Kumbaga binabypass yung pagiging mandatory ni Terence Crawford. Pero depende pa rin kasi yan mga tol sa WBO kung magutos agad itong WBO na kailangan depensahan ni Pundura ang kanyang belt, eh si Terence Crawford agad ang mga niya dyan. Walang magagawa si Errol Spence dyan. Lalo na kung pipiliin ni Pundura itong si Terence Bad Crawford kasi nga undisputed champion yan, two division undisputed. Pero kung perang hanapin ni Pundura, eh pwede siya kay Errol Spence muna. Pero para sa akin mga tol, mas deserve ni Team Zhu ang rematch bago pa magdepensa ng belt si Pundura pagbigyan niya ng rematch dahil hindi maganda yung nangyari kay Tim Zoo. Nabiyak yung ulo, tapos puro dugoan yung mukha habang lumalaban. So, para maging pair, para makita kung sino talaga ang champion, dapat magkaroon ng rematch. Okay mga tol, sa ibang banda naman, Ryan Garcia sinabing gusto niya i out si Pitbull Cruz. Wala daw kayong alam sa boxing kung tiwala kayo kay Pitbull Cruz na kaya niya talunin si Ryan Garcia. So, knockout lang daw ang abutin ni Pitbull Cruz kay Ryan. Sabi nga ni Ryan Garcia mga tol eh, I would slip Cruz. You guys are delusional. After I KO Devin Haney, I would gladly handle him. Easy. You don't know boxing if you really think Pitbull beats me. Matapos daw niya knockout si Devin Haney, sunod niya itong si Pitbull Cruz para unification ng titolo. So naniniwala ba kayo sa payaglayan ni Ryan Garcia mga tol? Sa akin kasi medyo alanganin ako eh. Depende sa performance na ipapakita ni Ryan kay Devin Haney paano kung matalo si Ryan Garcia kay Devin Henry? E di wala siyang titulo. Mas pipiliin na ngayon ni Pitbull Cruz yung unification kumpara kay Ryan Garcia. Pero depende pa rin yan sa offer. So abang na lang natin yung mga update tungkol dyan mga tol. Alright. Ingat tayo lagi. God bless.